Hi po. Hello. Ay, hingi po ng ayuda. Gamot ni mother. Hindi ko naman tinanong ha. Ako naghahalongkat ba? So alam ko rin kung ano yan. Hindi ka kasi tatanungin ka. Huwag kang manguna. Alam ko bahay nyo to eh. Opo. Ang ganda ng doorknob. Nangangalawang na yung doorknob. Nilagyan ko na yan eh. Bago ka pa lang sa channel ko, please click subscribe, like, and share, and hit the notification bell para updated ka sa mga bago kong uploads. Tao po. So yun guys, nandito na ako sa kanila. Ito pala yung mansion nila, ayan. Ito yung bakas ng baha. Sa kanila binaha kasi sila. Binaha kasi sila nung nakaraan, nung bagyong Ulysses. Hi po. Ay, hingi po ng ayuda. Tatanong po. Nandito po yung bahay ni Pe. Ni Pe. Si Pe? Opo. Nandiyan sa bahay nila. Ah, sige po. Thank you po. Hello. Andito naman ako manggulo. Wala kasi akong magawa sa bahay. So, tanggalin na natin to. Pasok. Yan. Ako na to talaga. Pasok na. Ay po. Ay. Ito po yung bahay nila. Ha? Naman. Yan Wow. ka na naman ah. Wow, ang yaman nila. Wow, ang dami nilang picture. Wow, sino kaya yung mga picture na yan? Siyempre, yung mga investment ko. Nagulat na naman siya, no? Wait. Maghuhubad lang ako ng sapatos kasi nakakahiya sa may-ari. Baka magwalis pa ako eh. Baka paglilinisin ako. Tanggalin niya. Kanina ka pa inaantay ni mother. Huwag mo na tanggalin yan. Maputik po. Ah, Pasok na po ako. Ay, hello po. Kumain na kayo. Ay, kain agad ako. Kanina pa nakahanda eh. Oh, saan kayo? May flat screen sila. Oh, nakadikit sa pader. Oh, wow, yayamanin! Meron sila ano, oh, pero mapuputulan na yata to. Wow, may telepono sila. Oh. Hello, Pangulong Duterte. Ayan ang kanyang family, oh. Oh, di ba? Oh, saan kayo? Magsinelas ka. Kain! Kain! Ay, may pagkain agad. Grabe sila. Tara na. Oh, yung ano. Hindi pa ako nakaupo, may pagkain na. Oh. Kain! Oh, ayan ang paborito ng lahat, oh, tuyo. Kain. Ito si Asuta. Hoy! Yung tilapia, parang dyan lang sa likod kinuha. Gusto mo? Nung baha pa yata ito dyan sa likod. Meron pa. Tingnan mo. Ay! Oh! Ganda, no? Ayun sila, nagtatago sila, oh. Oh. Tapos ka na, Pe. Dayan na si Pe. Ito pa. Wala. Nakakailangan. Ba yung rep ko? Ayaw. Tingnan nyo kanyang ref. Hoy! Pakailangan na naman yan. Kaya kayo guys, pag hindi ka pupunta sa bahay. Baka kinakalkal. Mahiwagang ref to, ayaw ipakita. Bro, wala siyang magawa. Bubuksan natin to. Dito na tayo, guys. Ito yung ayaw niya pakita. Ito yung unang titignan natin, no? Ba, may bote ba't walang naman yan? Wow, daming naman! Wala naman nga eh, oh. Oh, may hotdog.
Oh, sosyalin, hindi palengke ha. Kinder Juicy hotdog ha. Siyempre, tapos na lang hotdog na lang. Ano to, pang kayot? May buhot! Gusto ko na ubos. Wow, nagtitinda silang yelo. Oo nga. Hindi pa nag... Oh, parang tira-tira na to ah. Kagabi, nag-samji. Oh, may pang-sambi sila. Gusto mo daw? Oh, Mamaya. parang ano na to ah. Kahapon pa yata to ah. Kapon yan. Ang dami ah. O, yan. French fries. Oh, may french fries. SM bonus! Wow, tipid! Yan! Ang laki-laki ng rep. Ang laki din ng bakante. Nag-yelo na lang. Wala nang laman. Pero may yelo. Oo, yan. Ayan. 4 pesos Hey, isa. laki yan. Paano pa mawak ng yelo? Sa Dubai ka. Hay, dito nga. Ay, wow! Dami! Wow! Wala, naninigas ko to ah. Sa akong Peter kasi nahilig magganyan. Wala pa tong baho ng rep nila. Nakauban eh. Wow, napupulok na lemon. Di pa tinatapon to. May silbi pa kaya to. Bulok na. Wala kang nabubuti-buti pa na eh. Tanggalin Ay, mo. wow. Gamot mother. Hindi ko naman tinanong ha. Ako naghahalong kat ba? So alam ko rin kung ano yan. Hindi ka kasi tatanungin ka. Huwag kang manguna. Alam ko bahay nyo to eh. Ay, ba? Yan. Oh, may tira-tira pa oh. Wow. Wow, ang laki. Diyos ko Lord. Sana all. May ganito. Sana all. Tigas na lang isa. Para sa akin yata to. Tinira para sa'yo. Wow, may apple. Laki oh. Oo nga. Wow, may soft drinks. Oo, paninda kasi yan dong. Kapaninda to? Kapaninda pa to? Akala ko libre. Hindi, sige. Wala. Para sa'yo akin na gusto mo. Huwag na, nakakahiya. Hindi. Wow, may sambi sila. Oo, kagabi. Ano to? Hindi mo buksan? Ako niya? Yan, wala na. Gulay na lang. Ay, ito na lang. Wala, wala. Wala naman. Wala pa sweldo kayo. Ay, wow, may tira-tira pa, oh. Talaga na sito. Alam naman. Mukhang vitamin E nilalagay sa red. Hala, pampadulas yata. Vitamin E pampadulas ko ba dito? Hoy, sa mukha yung nilalagay. Ito. Sinong kalbo rito? Ba't na naman ito nilalagay sa red? Paano daw? Sabi kasi para lalo daw gaganda ang face. Tingnan mo yung face mo kung gumanda. Sige. Sino gumagamit ito? Si Ma? Ayan, pag na-high blood ako. Sa high blood kayo itong ilo mo? Bingo. Sabi, pineapple daw. Ano yan? Diyos ko, pati yung siopaw na kinagatan, nalagay pa sa ref. Ano to? Tipid-tipid lang? Pag kinagat, itasok muna sa ref? Oh? So, yun. Ano naman ito, dong? Walang penta yung ref nila. Nagbabayad na ng ilaw. So, yan, dito tayo lipat. Saan na naman? Oh, ito yung kanilang likod, guys, oh. Oh, ang daming manok, oh. Ihawin natin yan. Dito sa kabila. Ito, ano kaya to? Wow, sabaw na lang natin, ha? Tilapia pa rin. Ito, kanin. Ay, wow, loyal, magic sarap. Ayan po yung kanilang CR. Hindi ako papasok sa CR, guys. Baka may ahas. Dito na lang. Pare! Oh, ayun yung pare kong gwapo. Diyos ko, manggugulo ako rito ngayon. O, ayan. Nag-grade niya Ay, yun. pare, yung ulam parang sa likod galing to, ah. Nag-grade niya. Tara, kain ka muna. So, yun, guys. Kakain muna ako kasi Galing ka. 4 na sakay pa ako mula Angeles hanggang dito sa kanila. So, yan. Sige. See you later na lang. So, nandito ako sa likod nila, guys. Sa bahay nila. Kasi, may titingnan akong bulaklak. Aray! Ay, siya bulaklak. Ay, may Ay, lawas. ito. Chico. Chico. Diba? Chico to. Tapos, ayan.
Ito, Di na akala ko to naayos. sampagita. Saan? Ano siya? Ayun o. Ito yung likod. Yung ayun o. Yan. Sabi mamali. Di lang naayos. Yan. Tapos ito yung kubo nila, puro pato. Ay, bibe. Ay, may itlog! Ah, may itlog yung bibe. Ayan, tingnan mo. Uy, daan. Tabi-tabi ko. Ah, nag-itlog ng bibi. Bibi. Bisaya man ko, bibi. Ayan. Ayun. Ayan yung isang tanim. Yan, yung Ayan. sinasabi. Uy, madulas dyan ah. Ito din yung... Ayan, yan yung tanim na to. Ayan. Kalimutan ko yung pangalan. Ayan. Mahal din daw yan. Kukunin ko nga ay lilipat ko doon. Ayan, oh. Ang dami pala nilang tanim. So, yun yung... May 3 bibe akong nakita. Ay, 2 lang pala. Nawala ang isa. Nasa kawali na. Ganda pala ng likod dito, guys. Pag naayos yan. Maganda pa rin talaga sa probinsya. Ito yung mangga dati na namumunga. Oo, yung pinagkukuhaan mo. Oo. Ngayon, wala nang bunga kasi kinuha na. So, ito namumunga pa lang siya. Ayan. Yan yung malabot, malapit ko na siya abutin. Ayan yung bunga. So ngayon guys, ito yung kanilang platera. Alam mo kung kasing edad ko kayo, ang tawag dito dati hindi siya cabinet, kundi platera. Kasi lola ko dati meron din ganito eh. So yung nilalagay dito dati, kapag may mga bagong plato ka, lahat ng ginagamit, hindi yan pinapalabas, nagagamitin every day. Pinapalabas lang yan pag may bisita. Kaya mas maganda pag bisita kayo kasi makagamit yung mga luma. Ito yung kanilang laman. Ay, pero hindi siya mga antique guys. Mga basura yan! Kasi may... Wow, cute naman ito. Ay, oo, galing kay nanay. Oo, cute naman ito. Liliit. Oh, Ano yan? From... parang mini ano siya. Minita. Oh, terno. Saan kayo? Oh, terno ang loob. Oh, diba? Oh, terno. Ganda ano, ito din. So parang collection pala to. Galing Lebanon. Oh, galing Lebanon pala to guys. Lagay natin dito kasi pag may dala kasi ako dito para pag may makita akong ano, bit-bit agad uwi. Ganda pati ito. Oh. Wow, pati yung mga ano nilalagay din pala. Akala ko yung mga certificate na kasabit. Bakit nakatago din dito? Ang tagal na nga yan doon, di ba? Wow, ang linis ah. Di ba naman? Wow. Di ba naman? Kabila. Ay, ay, mo Ang regalo sa... yaman. Walang laman dito pa. Ayan. Like ko din. Oo, anong ginagawa? Ewan Yan, ko. Merry Christmas guys. Yan. So ganda. Ano to? Ano? Mayroon yan puzzle sa loob. Maliliit hanggang sa laki. Sige, buksan mo. Ayun lang, yun yung kasama niya. Oo. Sa Ito? ilang, oo. May malilit yan, di ba? No? Sa loob. So marami pala pati mga ito. Ito natin ayun tawag ito. May ilaw to, di ba? Oo, oo. Galing kay Mother Earth. Hindi na siya pinapailawan guys kasi makikita na yung mga ano rito. Mga sapot-sapot, ayun, mga gagamba. Ano ba mga tao rito? Mga maliliit lang? Bakit ang liliit ng mga tasa nyo? Regalo sa kasal namin yan, doon. Nasa kasal nyo to? Oo. May asawa ka pala? Di ba pinakita? Dito ka kasi, Ay, para makita ka rin. Ay, Diyos. Oh. Para pala sa kasal nyo to. Akala ko ano lang to. O ano to? Oo, regalo sa amin yan. Ano to? Sombrero? Saan ba yan? Ngayon, nilalagyan kita. So lahat to, mga kasal nyo pa Oo, yan. Mga ay regalo. Tapos ano? Hindi nga naas. Hindi ko naman sinabi. Ito na, ito na. Oo. Ang ganda Direkong naman natin kinudro nila. ng malinaw. Ayan, so ito, antique dito. Ayan, pag nagpe-painting si Angel, ayan, mayroon siya mag-paint. Ayan, so mostly na guys, mga cups eh. Mga cups yung ano laman ng kanilang platera. Diba tayo platera tawag nito? Oo. Oh, platera yan ang tawag dyan. Isusi pa yan kasi baka nanakawin yung mga nakalagay rito. So dito na tayo guys, ang pinaka-antay ko talaga sa lahat na puntahan.
malawang na yung doorknob. Nilagyan mo na yan eh. Walang tao dyan. Ay, wow! Ito po yung kanilang yung room. Kukubarin natin kasi nakakahiya naman. Mamahalin pa naman yung ano nila. Ayan, mamahalin. Yung magkukubar tayo. Wow. Alam ko dito siya nagla-live. Kasi alam ko yung background eh. Wow, ito pala yung kwarto nila. Wow, mayaman. Look, tingnan nyo. May ekron sila, may ekron. Oh, saan kayo? So, dalawang kama. Yan, tapos yung salamin. Ang gwapo ko sa salamin ah. Ba't ang ganda ng salamin nyo? So, ito lang yung may kesame yung labas. Wala. So, ito yung labas. Oh, ganda ng bahay ah. So, yun lang. Dito siya nagla-live kasi yung background, nakikita ko ito yun. Dito rin siya kumakanta. Kaya ngayon, ang nangyayari dito, binubuksan lang to para pag kumanta siya hindi kulog. Kasi pag kulog, baka sasapo. Ano ng kwarto to sa inyo? Lahat? Ah, parang quarantine area. Kasi dalawang kama, meron pa dito. So parang quarantine area pala to. So yan. Wow. Wow, ganda ha. Di susi ah. Magkano to? Magkano to? Ito. Kasama alambre. Ha? Bakit? Oy, bakit mo binubuksan? Hindi pa ako dyan. Dito pala ako, huwag mo i-arrange dyan. Ha? Ay, wow! Ang linis ng kanilang ano! Pang babae. Organize. Diba? Organize yan. Tapos ito. Wow, ito pala yata yung nilalagay sa ano niya. Wow, ang ganda ng laptop ha. Hindi yan na yun, no? Bakit sa bawat pinto may nakasabit lagi sa likod? Akala ko kusina kasi ito oh. Ay! Nangilang pa ako! Wala, paano ito ibalik? Asan na yung pako? Uy, balik niya na! Asan na yung pako? Visit ka. Laglag mo. Nakapako. Ay, nasira! Hayaan mo muna yung pako. Sige. Sige lang. Kanino ito? Sa'yo? Sa'yo to? Hindi. Kay Kanino? CJ. Kay CJ? Bawal Isa? tayo doon, tulog si Jan. Ha? Tulog siya. Sino? Si Jan, huwag ka pupunta doon. Tulog Ito siya. kay CJ. Sa akin inaanak na pogi. Ay, wow! O, diba? Organize. Oo, organize yan. Bakit may cotton? Saan mo pinapahit? Saan mo ito ginagamit? Bakit may cotton? Wow. Wow, may jewelry pa siya dito. Yan ang bigay mo. O, Ay, wow. Ano to? Yung pabango mo. Uy, kilala ko to ah. Bango. Yan. Nagli-lipstick ka? Bakit may lipstick dito? Lipstick. O ano to? Biskuit? O, may biskuit. Sisters. O, yan dami ah. Siyempre, apat ang girl. Kanina to? Angel! Angel. Parang hindi ko bubuksan. Ayos naman! Ha? Ayos yan. Maayos yan. O, diba? Wow, bakit nandito yung Bible? Hindi kasi minsan kasi pag nagbabasa siya Eh, dyan. bakit nandito yung Bible? Yung Bible dapat sa labas to. Nakalagay sa table doon sa gitna. Hindi yung tinatago sa damitan. Kasi hindi naman marunong basa yung damitan ng Bible eh. Pag sa gabi, nagbabasa siya dyan. Ah, Diyan niya kinukuha. At saan yung so ayun. Organize naman guys. Ang ganda naman ng kwarto na rin yan. Nakasira na talaga ako. Ito. Ayan oh. okay lang. Ayan. So, ayun, lilipat tayo sa kanilang tindahan. Tara guys, punta tayo sa kanilang tindahan kung ano meron doon. Ito po ang kanilang konting pangkabuhayan, ang kanilang tindahan. Apo. Oy. Pasok na po ako. Nandito na pala ako sa loob, sabi ko papasok na ako. Ayan, ito yung kanilang business. Ayan. Si tatay nakikinig pa talaga sa radyo, you know. Yung suka, natugpi baka naman. Oh, may Colgate na toothpaste. Pabili pa ng Colgate, yung toothpaste. Yung suka. Ayan. Ito yung hawhaw. Naalala ko ito dati, guys, yung hawhaw ng elementary. Di ba? Aalis muna ako. Ha? Mo stop daw, alis mo dito ka.
Kasali ka naman, parang kaya yung ilong mong sasabog. Grabe. Aray, yung last mo. O, dyan. Diyan kayo. May yung kahit Ito po yung ano namin, may munting nakahiga. tindahan. Munting tindahan lang. Alam niyo itong hawhaw? Alam ko panahon ko pa, may hawhaw na. Ito yung matamis. Matamis to, di ba, na malapad na natutunaw. Yung elementary. Yan. Pag nandito ka, libre kain lang dito. So, ganito. Sarap. Bibilangin mo kasi mamaya susingilin ako nila eh. Tindahan to ni Pat Lopez, guys. Ayan. Meron na siyang munting business. Ayan. Malit na tindahan. Kahit pa paano, nakakaraos. Yung kape. Ito yung paborito ko. Dito ka, Bel. Tingnan mo. O, ito yung paborito ko, guys, oh. Tulo. Tuyo. So, isang supot, 10 piso. 7 lang. Tinubuan ko pa ng 3 pesos. Maubos na yan, Mabel. Ito yung miswa. Ito lang, guys. At least kahit pa paano, may extra income kayo. Di ba? Mga soft drinks. Benta yung soft drinks. Mga soft drinks. Soft drinks, Bel. Biscuits, kape. Ayan. Tapos yung ito, Yan, honey. yung choknat. Yan, ito yung choknat. Panahonan din namin to eh. Masarap to. Yan. Ayan, choknat. Sarap. Wala naman yung may-ari. Nandun sa labas. Hindi niya alam na nakangain lang ako. Busy ka. Tatapon ko lang po. Busy si Tatay Pedro. Ako na nga. Iyak ko na. Yan. Ala, tinitinan ako ni tatay. Parang may kinuha yata akong kinain ko. Binibilang pala ni tatay. So, yun lang guys. Salamat. Salamat sa pamilyang Lopez na tinanggap ako dito. Nananggulo ako sa bahay nila. Yan. So, I hope you like this video. And don't forget to subscribe to my channel. It's me again, Powell G. See you guys. Bye-bye. So goodbye as glory. Kasi, Doon na lang. alam ko, Oo, doon na lang sa tindahan. nagsasalita pa ako. Guys, walang matino talaga tong vlog ko. Lagi pagkasama ko to. Hindi muna ako pinapatapos. Bago tawa lang tawa. Kaya gusto ko kasama lagi sa vlog ko eh. Okay, mabubuang ka. Ang ganda naman kinudro nila. Kung magsalita ka, maririnig yun dyan. Mas malakas yung boses dyan kasi malakas yung kahit ko sa volume. I-edit ko na. May sariling mundo dito. Vlog dito. Baka kasi marang umpisa, pero ito kwentuhan.